Hello everyone, welcome to my channel. So for today's video is about sa chicken layer. So ayan, uh, tingnan natin kung paano sila gumawa ng bahay ng manok. <laughs> I mean ina -symbol. So pero itong layer na to, hindi to sa amin, bago sa kapatid to ng asawa ko. So ayan, sila yung nag-finance. So ayan. So So, yan na yung manok sa first batch yan. Bali, 100 pieces yan. So, ayan, binigyan natin kung paano nila dinala. Yan, dyan nila, kinaragayan sa counter. So, yan yung ano, yung bahay ng manok na asimbolo nila sa loob ng kulungan Ng ano, eh. Ano. I so, mean, sa bahay natin na tayo ba. So, ayan, sobrang initito so, sa Pilipinas. So, saan ba? Saan ba kayong ano? Ay, ka mainit. Mayroon dapat ito. Tani, dito lang sa piyako, no? Dito lang sa piyako, ko Sa, <laughs> sa piyako, Sinasabi ako dyan, no? Ang piyako, Mainit. Um, uh, so, ayan na. Ay, ina, simbol na nila. So, grabe yung init dito. Tapos, nag-brown out pa. Tapos, sign ako. Sobra grabe. Tapos, itong voiceover na to. Nakailang beses na akong nag-voiceover. Pang ilan na ba to? Pang apat na to. Sana makarecord na kasi hindi ko na alam po na ano yung sasabihin ko sa panglimang voice over so ayan so thank you thank you so much sa mga sumagip sa amin nang walang wala kami sa mga tumutulong sa amin pambili ng ulam lahat lahat sa kapatid ng asawa ko si na Sugar Adi at si Paul di si Inday Divine yung thank you thank you so much sa mga kapatid ko na nagbibigay ng pambili ng gamot ni Papa ayan thank you thank you so much din sa inyo pero sana buwan buwan magpadala kayo kasi wala naman akong ipambili yan ng gamot ni Papa so ayan ayan na nag uh, ano na sila kasi hindi sana ako mag voice over kaso ang ingay ingay ng pagkagawa nila ba so pangit naman pakinggan pangit pakinggan sa tay nga ba kasi nag uh, ano ingay ingay so grabe sobrang hirap ng buhay dito sa Pilipinas kung mahirap yung buhay sa ibang bansa dahil minsan strikto yung amo ganito ganon may mga amo na hindi maintindihan kung anong klaseng ugali. So lahat yung naranasan ko, sobrang hirap din ang buhay sa ibang bansa. Pero kung mahirap yung buhay sa ibang bansa, at least nagsi, nagsasahod tayo doon buwan-buwan. Nagsasahod, nagsisildo buwan-buwan, yun, masaya ka na, mawawala na yung stress mo. Pero, di, di, pero dito sa Pilipinas, kahit anong kayod mo dito, grabe, sobra, sobrang mm, hirap ng trabaho dito. Tapos maliit lang yung sweldo, kaya kung ako sa mga OFW na nandyan sa ibang bansa, magtiis-tiis kayo kasi kung mahirap dyan ang trabaho dito, mas mahirap. At least dyan, masanayan nyo rin yan na ang trabaho dyan. Makaka-recover din kayo sa mga baguhan ba sa OFW sa ibang bansa, kagaya ng kapatid ko. So, ayun. So, ang kailangan talaga is tiis-tiis lang talaga. At technique lang talaga yan, kung paano nyo paamuhin yung amo nyo. Yun lang, kasi ako, grabe, matagal din ako sa ibang bansa. Dati, marami din akong naranasan. Na-stress, na, na depressed lahat-lahat. Sus, naranasan ko lahat. Grabe, mga pang-iinsulto ng amo. Yun. Pero sa, gusto ko pa sana bumalik din sa uh, Singapore, kaso naawa din ako dito sa parents namin, kasi si Papa, every two months, three months, four months, bina, dinadala sa laboratory. So, kung wala ako dito, walang may magdadala sa kanya kasi yung kapatid ko dito, wala na. Umalis na, umalis na rin. So, yun. Naawa din ako sa mga magulang ko. Si mamang, pag pumunta ng palingke, pag mainit daw, pag mainit, nang yung bigla dumidilim bang paningin niya so baka mamaya ako mahirap din yun kasi mga ano pa naman si mamang malakas ka so syempre mahirap na na papuntahin mo ng palengke baka mamaya mga mabangga pa kasi nang dumidilim yung mata ba Eh, syempre matanda na 80, 81 na pero malakas pa si mamang kaya pa dito magtrabaho magluto, magwalis nag ano pa nga ng kahoy malakas pa kaso yun lang naawa din talaga ako sa mga magulang ko, pero yung mga pangailangan nila na pabili nila ng gatas, ng gamot, hindi ko yan maibibigay, pero yung pangungkain nila, yun, masuportahan ko pa, pero yung gatas nila, naawa din ako. Si Lord na bahala sa amin, thank you so much talaga, Lord, na time na, yung time na naghihirap kami, na hindi mo kami pinabayaan, dahil sa oras ng kagipitan, nandyan ka talaga palagi, Lord. Thank you so much. So, ayan ang ingay-ingay ng manok. <laughs> Nag-kut-kutak. <clears throat> so, ayan. Parang uubo ako. Grabe talaga ngayon ang <laughs> panahon. Sobrang init. Nako, mainit na nga. Nag-brown out pa. So, ayan na. Gini yung inasimbol nilang blue. Pakainan niya ng manok. Pakainan niya ng manok. Tingnan na lang natin mamaya kung anong resulta at subaybayan natin yung part 2 kasi hindi ko dito na i-upload yung paggawa ng bahay konti lang naman yung na video ko mga iwan ko ilang minutes yun 2 minutes pero i -ano ko yun sa ano sa part 2 ng batch 2 batch 2 ng chicken layer tsaka yung pangingitlog ng manok kasi hindi ko na dito na ano hanggang ano lang kasi more than 13 minutes lang So ayan, sana umano na magkakuryente na kasi sobrang init ang haling tapat ba naman inano na nag brown out. E, sobrang init. Ay naku grabe talaga as in yung mga lupa dito nagbibitak-bitak na. Sa so, sobrang init, nag il ba? So ilang taon din na hindi eh, laging umulan. Ngayon il na. So kapon nga birthday ng pamangkin ko. Nakita ko sa Facebook. The April 12 dito sa ano dito sa I amin mean, sa Capiz April 12, 2022 so 2 years, 2 years ago now na grabe yung baha as in yun ang pina, yung baha na natandaan ko na sobrang ano sobrang taas ng baha. Yun kahapon yung parang dumidilim-dilim yung yung ano ba panganod. Pero kasi malakas yung hangin siguro hindi yun hindi natuloy na umulan. Pero grabe yung mga ano dito oh, yung yung mga damo. Kung kung ano ma ano na talaga na na. Nung sa amin nga galing kami sa fiesta sa kabog-kabog. Naku, pag uwi namin, yung nags, may nagsiga dyan sa bukid, sa dinadaanan namin, yung host namin nandoon. Naku, grabe talaga as in, tinignan namin yung mm, host na sunog talaga. So ayun, pinaayos namin. Grabe naman yung mga tao diyan sa ano, hindi man lang tinitingnan kung may ano ba kung may mga gamit diyan ng tao na nasisira or ano. Hindi man lang nag-ano. Hindi man lang nag titingin-tingin sa palibot. Ayun laglag yung ano. <laughs> yung na simbolo nilang pakainan ng manok yan. So, ayan, tinatawanan ako ng partner ko kasi kung ano ano pinagsasabi ko. Kasi sana siya yung mag-voice over dito para malaman niya rin kung paano yung sasabihin dito. So, yun ang gulo-gulo ko. <laughs> so, yun na nga. inayos namin doon. Pinaayos namin yung sa host. Diyos ko, ilang meter yun. 25 meter yata yun. Uh, dinugtong para lang, ano man. Tinanggal yung 25 meter at pinalitan din ng 25 meter. So, yung ngayon, tinambakan na yun nila para pag ulit hindi na -ano, hindi na masusunog yung hose so ayan yung blue na malapad pakainan niya ng manok yung blue na may pula inuuman niya ng manok na chicken layer so ayun nilalagay na nila yung mga manok so subaybayan so, na lang natin yung susunod kong upload yan, nilalagay na nila. Tapos nang mag-assemble. So, ayan. So, hindi pa talaga nag umano yung kuryente bumalik. Minsan, saglit lang. Ngayon, hindi ko alam kung anong oras to babalik yung ano. Yung kuryente. Ang init-init na nga. Nag-brown out pa. Ay, nako. So, yan, nililagay na nila yung manok. <clears throat> Grabe talaga ngayon, sobrang init. <clears throat> nagkakasakit talaga ako sa sobrang init. Tapos, yung sobrang init na sa hapon na mag -half bath ka, kinabukasan, nagkakaano ka din, nagkakasakit yung mga lalamunan mo, makati, yung may plema ka na, ganun. Dati hindi ko naranasan 'to sa ibang bansa, pero dito bakit ganon? Siguro dahil iba daw yung guloduran nila kaysa dito. Doon kahit pagod ka doon, pwede kang maligo kasi yung tubig nila doon may ano, may heater. E dito wala kailangan mo mag-init ng tubig at ilagay mo sa ipaligo mo para hindi ka magkasakit. Kasi dito parang ewan ko, ah, iba talaga yung ano sa probinsya dito sa atin kaysa sa ibang bansa. Dati ako pagod na pagod, pwede namang maligo, hindi naman ako nagkakasakit. Pero dito nagkakasakit ako. Pero buti nga, gumaling-galing na rin yung, ano ko, yung sakit sa lalamunan. <clears throat> Uminom, umiinom lang ako ng mapait. So ayan na, malapit nang matapos sa paglalagay nila. So bali 100 heads yan. Ayan, <laughs> lumipad. So kanina tinanggal namin yung mga iti nila doon. Yung manok na isa, lumabas na. Pero hindi siya doon umalis. Doon lang siya. Ang bait. Tapos, bu ano lang, maano maganda yung katawan ng manok. Binalik ko siya. Hindi naman siya lumipad. <laughs> Mabait din naman yung mga manok. Kasi sabihin niya, saan ako pupunta? Bakit ako nakalabas? <laughs> Parang si Raulo tong partner ko. Narinig ko tawa ng tawa. Tinatawa na niya yung mga pinagsasabi ko. <laughs> Kasi so, hindi ko na alam po ano yung sasabihin ko kasi ang tagal nito. 13, se 13 minutes. So yan, malapit na sila matapos sa paglalagay ng manok. Sana ma-record na tong sinasabi ko. So ayan na, malapit nang matapos. Ayan na, umakain na sila. umakain sila. Ah, ginuto.